Hello guys, andito tayo sa trial. Ito yung bagong system nila, oh. So dito na tayo magbayad, hindi na sa counter. 'Di ba? Okay. Junjun love this one. Gusto kasi to ni Junjun yung parang tuna. Ito. Lagyan lang to ng hello sir, good morning. So scan lang natin yung barcode. Yan. So, automatic na siyang malagay dyan. Good morning, sir. Okay lang. Medyo busy po. Naghahanap ako ng para kay anak na ito yung bago nilang system neto. So, instead na sa counter, dito na lang i-scan yung mga items. Yes, dyan na sis yung credit card, yung trial card. Ilagay lang dyan, including na yung points natin. Good morning sis. Napalay bigla sis, oh. So, hanap tayo ng dito. Pwedeng mabili. Seafoods. Junjun favorite, my son favorite. Jumbo Day. So, scan natin. Yan. So, dalawa yung na-scan ko. Ito. 3 na. Hindi naman tayo lie dito kasi maraming alagad dito sa Japan, mga camera and everything. So, ito yung cola. Bili tayo ng 2. Char-char lang ha. Testing. So, yan. Sir, nasa siya? Yung jumbo. Saglit lang, sir ha. Yan. Yes, sir. Yes, Day. Dito sa bago kasi to na trial, Day ba? Yan. Wala pa sa inyo nito, Day? Oh my God. Ay, coffee. Bili tayo ng coffee. Salamat sa patambay, ha? Bili tayo ng coffee. Ito yung favorite ko kasi medyo siya. So, yan, 299. So, nasa siya, 140. Mahal, di ba? So, okay lang. Char-char. Yan. Yan na daw. So, 6 na daw yung items natin. Bilangin natin. 6 na talaga siya. Ito yung item. Ilan na siya ay. So, ito yung rice namin dito, mga sir and ma'am. Sa Japan. Lang natin to. Lagay sa range ng 3 to 3 saglit lang ha. 2 minutes? Oh yeah, siguro. So yan, rice yan siya. Oo nga, Day. Oy, ako din, Day, kasi ako, Day, sa exam ko ba, nag-focus muna ako, Day. Thank you, Sir Edmond, sa Dumanai, sa pagtambay. Ito yung mga lunchbox nila, oh. Yan. Mga onigiri. Yan, fresh from the farm kasi morning pa dito. So, maaga akong pumunta para makahanap ng fresh from the farm. I love this. Ito. Bakit? Hindi siya
So, balik tayo dito sa ating pwesto. Bili tayo ng milk kasi may anak loves milk. Ito yung favorite milk ko dito. Medyo mahal siya pero masarap kasi siya. Morning sis. Yan. Oh, ayan. So, ni 10 yen, 2,000 yen lang yung nilagay ko. So, hindi magpalabi, no? Congrats sa anak mo, sis. Congrats. Oh, may ano pala sa dito. Ito. Ang laki ng trial namin dito. Bago kasi to. Magpa-assist tayo mamaya sa babae. Hindi ko kasi alam paano siya pindutin. Yes, proud mama. Ako, malayo pa si Junjun. Yung bilhin ko sis, yung yung sabon ba, pang plato ba? Ito, gusto to ni anak to. Gusto to ni Junjun to. Ito na junk foods. So, dyan na. Hindi na punta ng counter para magbayad. So, yung last ko na bibilhin is yung sabon pang plato. So, ito yung mga binili ko, diba? Tinry ko talaga to para maipakita sa live. Ito yung favorite ko na sabon sa plato. Yes. Dalawa. Kunin ko. So, okay na. Bayad na tayo.これです初めて。初めて。じゃあですね、もう OK ですね。足りてるので、お会計進むをしてもらって、押していいですか OK。はい。で、袋はいります？1枚。1枚。はい。だからこれプラスで1にしてもらって。これ？はい。次 A で。OK。すごいね。すごいですよね。すごいですね。はい。はい。お願いします。これ OK？これで、あとちょっとここでお待チェック。ちください。またチェック。ありがとうございます。でも福岡でこれある。福岡。でもではなかったです。北島のトライアル初めてね。先月から始まったんで。先月から。よかったらやっていってください。ありがとうございます。便利。便利ですね。ありがとうございます。Oo nga, day, achievement ng mama natin yan. Lalo na pag sila sa yung sa stage. Ay naku, day, ako nga high school pa yung anak ko. Suga ko pa yung anak ko, grade 1, OA na akong makaiyak. Kasi ang sarap tingnan yung graduation nila, no? I-recheck pala dito, day, sa counter. So, ito yung babayaran ko. 1,884. Hi. Mata check ko ne. Iyo. Check pa nila balik. So, yan yung counter sa ordinary. Okay. Juyong, Senbu. これが入って何みたいな。間違えたね。多分これ入れる。いりますか？
check niya. そうですね。 Okay. これが、どうしていいですか？あいらない、いらない、あ、いいよ、いらない。いらない。はい。すみません。はい、いいよ。で、OK? ちょっと待ってください。Ah, resito. はい、OK です。 Ay. Ah, okay. Dito yung resibo. Ay, gato. Dito yung resibo, mga lads. So, tayo ay magre-repack na kasi sa Japan, bawal ang kami talaga yung nagre-repack sa mga bilhin namin. Milk. My coffee. My noodles. Yan. Thank you, Daiha, sa patambay, Daiha. Bigat. Sa mga labs, natin na yung mga buhok ko. So, uwi na ako. So, that's all for today. Saglit lang to, guys, kasi may lakad pa si Rasha, si Waray. Thank you sa tumambay, Sir Edmond, si ako ang palangga, si Madam Japan Dollars. Arigato. Thank you, Dai. Bye bye, Dai. Arigato, Dai.